You're the color of my blood. You're the cure, you're the pain. You're the only thing I wanna touch. Oh, nano ka na naman, Georgette? Ikaning mapunta dito sa aga, ipaaram da sa imo ako bago da siya maumok. Umok? Buli ni ina mo, Georgette. Yang ka na naman sa urumo ka na yan, ha? Anong nangyari kay Marlon ho? Ako gaumok yun sa imo. Buli ni ina niyang paumok-umok yan. Si Marlon ma, gamog on yun. So, chismis man sa nanay, may yung gaumok sa ako. Yung mapunta dito sa aga, isa yung maumok sa ako. Ako, Georgie, tunong-tunungan mo ako, ha? Tagasiin man yan na maumok sa imo. May pabisto mo na naman sa ako. Si Kakak ma, yung bata ni Buyod, yung taga-sentro. Kakak, buli ni ina niya ngaran yan. Yung kakak ng taga-sentro, nabagami na nga rigos nagagilang-gilang sa kaituman. Yun yung probarkada ni Pusig na sado man nabaga nahurugan ng lobe. Buli ni ina niya, Georgette. Magayon-gayon ka mangkuta na ka sa patal-patalong kapag apili ni Rocky. Ako, Georgette, piga-high blood na naman ako sa mga nadudungog ko, ha? Bistado ko yun na Pusig na yan. Kinuha ko yun na para bakiro ng karbaw nakabuhi bagati kaning katagbuan sa payag. Buli ni ina mo, Georgette. Ngaran pa sana, kakak. Diskumpiyado na ako dyan. Baga may matinong gigibuhon. Sino man niya nabisto, ha? Kasyat mo na naman. Puro ka pakisyat na buli ni ina mo. Baga mas mala pang itsura niyan kaysa dong kay Marlon na. Buli ni ina niya, kakak, bata ni Buyod. Isos Mariusip, Georgette. Sige, pabisto ha sa ako. Darha dito, buli ni ina, pigahay blood na naman ako. Pag ako natigbak, kahihilak mo to.